Bigay ng parte ng katawan. Ulo. Gulay. Apalaya. Brand ng shampoo. Palmolive. Huh? Magbigay ng kulay. Black. Luto ng baboy. Adobo. Prutas. Apple. Magbigay ng hayop na apat ang paa. Aso. Magbigay ng klase ng alak. Emperador. Magbigay ng klase ng sasakyan. Magbigay ng kulay. Red. Magbigay ng brand ng panglaba. Magbigay ng klase ng alak. Emperador. Magbigay ng klase ng isda. Tilapia. Pagbigyan. Ganun dapat magbigay ng klaseng luto na manok. Adobo. Soft drink. Go! Sabay. Thank you. Online game. Oh no!